ito lang mga kaumboy, no? Ito na po yung kaso na huli namin. Sa tawag po nito sa amin is isdang tamban po to. Yan. Ang dami. Tamang-tama po ulit, no? Wow. Wow. Dapat na. Galing ko kami, ako rin daw eh. Yan po. Puno na po yung kamay namin. Yung kasi ko lang pong tikuha. Kasi yung sako namin is nandun. So, mga kamaster, what's up? Woo! So, dito kami ngayon sa dagat. Kasama ko si Marinong Humboy. So, nangingisda kami. Gamit pala namin na pangingisda mga kamaster is net. Sa tawag sa amin is pukot. Ayan. So, pupuntahan namin sila si Marinong Humboy. Andun sila sa unahan mga kamaster, no? Yan. Naglalakad kami dito sa dagat, no? So, here we go. Nakita ko na sila si Marinong Humboy. Sana marami silang nahuli ngayon. So, dahan-dahan lang ako mga kamaster, baka mahulog yung cellphone ko. Wala na tayong pambili ng cellphone. So ayun sila si Marinong Humboy saka si Marwin. Yan. Sana meron silang nahuli, no? Aray! Ang daming tinik. Mga kamaster. Yan. Yan si Marinong Humboy mga kamaster. So ano pala to? Ang tawag sa amin ito mga kamaster is bukot. Pukot yung tawag sa amin mga master. Ito yung net, no? Pukot. At ito dito ay kabuok. Pag na ano, mayroong So ayan po, hala po mga kamaster. yan si Marinong Humboy. Right. Nadi ha? Yan. All around po yan si Marinong Humboy mga kamaster. Yan po. Kahit saan, sa dagat, sa bundok, sa bukid. Yan. 45 yung kahit ha. Ason din eh. Yan, marami na pong huli mga kaumboy. Mamaya, makita namin ni Master. Pinapatay muna namin yung mga huli namin. Nakanis po, Ande Win. Yan po, nasa ilalim mo. Pwede siguro yan na silang ilublo. Hindi ka slow. Ito pala yung traditional net fishing mga kamaster. Wala, di kami gumamit ng bangka kasi nasa hanggang baywang lang kami. So ayan. Ayan si Marinong Humboy. So ayan mga master, oh. Nasa liig ko na yung dagat. Yan. Pag nahulog tong cellphone ko, walang swerte. Wala lang pambili. Yan. Wala na tayong pambili. Hindi na tayo magkapag-vlog nito kung mahulog yung cellphone sa dagat. So, magmumukbang din mamaya mga kamaster. Itong nahuli namin. Naglungag dito. Wala, naglungag sila eh. Kita ako dito. Saan taray dito? Daghan nila dito. Namin mamang ambit dito. So, ano sana? Sila. Si Joel? Oh, ano sila doon? Yan mga master. Oh. So, binitbit ko yung sinilas ko kasi masisira kasi sa dagat. Kaya, inano ko na lang. Di ko na lang sinuot. Yan master. So, papakita rin namin sa inyo mamaya yung nahuli namin kung anong klaseng isda. Yung tawag sa amin yan is ano, tamban. Ano master?
Yan mga master, oh. Ganito yung isda mga master, tamban. Ito pa mga master. Yan. Yan yung mga nahuhuli mga master. Mga maliliit na isda lang. Sarap to pag gawing kinilaw. Yan. Meron pa, oh. Ganyan lang yung ginagawa namin mga master, oh. Bato-bato lang, oh. So ayun. So, sana makarami kami mga kamaster. Meron pa pala dito, oh. Dalawa. Yan, oh. Yan mga master, oh. Ay. Yan. Dalawa. Tapos yan po. Marami-rami din ito mga kamaster. Ito pa, oh. Ito yung nahuli nila mga master. Ilagay sa sako. Yan. So magbumukbang kami mamaya mga kamaster. Yan. Ang dami. Tama po yun. Wow. Yan, pinatay na namin ito para hindi silang patakas. Yan. Okay. And thank you so much sa ating videographer for today, Rakitiro Master. And ayun po, don't forget to subscribe also to his YouTube channel. Ilagay ko na lang po sa comment, sa comment box yung niya. And abangan niyo po yung mga susunod naming mga vlogs ni Rakitiro kasi meron po kaming gagawin na matutuwa talaga kayo. Ayan, ang dami na. Tamban. And mamaya, magmumukbang po kami mamaya. Kasama yung mga kasil yung iba. Actually, medyo marami kami, no? Yung iba is nag-aantay sa amin sa taas. Ayan, no? Napakarami kasi, ngayon? Tamban. Ito ganina, manglutor. Ito ganina, Will. Napay ito, po. Ang kaayo. Okay. Ayan po. Simula ngayon, palagi na po kami magkasama ni Rakitiro Master. And ayun po mga kaumboy, no, sa lahat po pala nag-subscribe sa channel ni Rakitiro Master. Maraming salamat po talaga. And sana, suportahan pa din natin siya hanggat makakuha niya po yung 1,000 subscribers and the 4,000 watch hour po. Sabi ako, Dabi. Ayan po, puno na po yung kamay namin. Yung kasin ko lang pong tikuha. Kasi yung sako namin is nandun. Ano ba? Saan sila? Ayun ka master, oh. Meron pang nahuli bago pa, oh. Buhay pa siya. Ano master? Isa ko dito. Kita ko na boy. Ayan yung nahuli, oh. Tamban. Tamban tuloy. So, para tutakbo yung isda mga master, kailangan natin bulabugin. Ayan po, mga master. Ayan, so nandito na po yung huli natin. Tara, so tara, nahog ko Lagay natin sa sako yung huli natin. So, dire. Kita natin, Rakitiro Master, yung mga huli natin. So, yan yung mga huli mga master. Yan. Buhi? Dagan na di ko aron isa. Dagan di mo na dam agro no. So, meron din pa palang ayun mga master, be careful lang ako mga master kasi dalawa yung cellphone na dinala ko ngayon.
kay marining homeboy saka yung cellphone ko baka mahulog sa dagat. So, kailangan natin mag-be careful. Pero master, dyan ka lang hawag kang tumulong kasi baka malaglag ang cellphone. Kami lang dito. Ito lang yung mag-video sa amin. So, lang ng homeboy. So, ito yung lambat. Hanggang doon yan mga kamaster. Mga ano ata ito mga kamaster, mga nasa 50 meters ata yung ano, yung haba ng lambat namin ngayon. So itong lambat na pala, ito mga kamaster is kay Marinong Homeboy pala itong lambat. Siya yung bumili nito. So ayun mga master. So kukunin na yung lambat kasi wala nang isda rito. So ito yung mga nahuli. Pwede na pang ano, pangkilaw. Yun. Okay. So, nakuha na yung lambat mga master. Kasi uuwi na siguro kami. Sin mag-aalas 12 na. Yan. So ayun, alis na kami mga master. A few moments later. Balag magkuputo dali. Budol fight. Terus minta bet. Ini mau bayar plastik, mahal plastik. Nakuan.